Uy, ano? Ano? Kailangan natin ano kanina. Uy, ba't parang...
Pansyan ba yung ano? Pagka may mga... Ano ba talagang senyas? Nandito kami. Sabi ko, one. Dito ka, Kebs, oh.
Kailangan may video. May kutsara ba? Ay. Doon, yung kutsara natin. Yung mga disposable. Mga disposable. Theodor. Ang sarap, Min. Kanin! Baka bibitan mo ah. Ano? Buti na lang may ganyan. Kailangan pulutan yun dahil. Nagbubukas ang plastic eh, no? Grabe yung lambot niya, no? Grabe yung lambot, no? Ako din. Sige, kuha kayo guys. Hindi kasi umabot ng dinner. Kaya pulutan na lang. Binasab din na yun. Yun. Uy, sir! Oo. Paano ba ito i-save? Malupit pa mga question na kagano.